Noong solar eclipse noong May 30, 1984, nagsimulang dumilim ang kalangitan at bumaba ang temperatura dahil sa kakulangan ng sikat ng araw. Sa mga sandaling iyon, nakita ng mga mananaliksik ang isang grupo ng mga chimpanzee na nasa pagkabihag sa Yerkes Regional Primate Research Center sa Atlanta na umakyat sa tuktok ng kanilang climbing structure sa loob ng kanilang kulungan. Habang nagpapatuloy ang eclipse, hinarap ng mga chimpanzee ang araw at patuloy na tumitig pataas. Isa sa mga hayop ang tumuro pa sa araw at sa buwan ng chimpanzee. Hindi pa kailanman naobserbahan ng mga siyentipiko ang ganitong kilos. Hindi kailanman umasta ang mga chimpanzee ng ganito sa kahit anong oras ng araw. Hindi natin tiyak kung paano gumana ang isipan ng mga chimp sa mga sandaling iyon at kung ano ang iniisip nila. Nararamdaman ba nila ang sariling uri ng curiosity, pagtataka, o kahit respeto para sa ganitong pangyayari? O may iba pa silang nararamdaman? Pero malinaw na napansin ng mga chimpanzee ang eclipse at tumugon dito, at hindi lang mga primate ang umasta ng ganito. Noong 1560, isinulat ng German mathematician at astronomer si Christopher Clavius na nakasaksi ng total solar eclipse na mayroong dilim na mas malala kaysa sa gabi na hindi mo makikita kung saan katatapak. Lumitaw ang mga bituin sa kalangitan at bumagsak sa lupa ang mga ibon dahil sa takot sa nakakakilabot na dilim. Sa kasamaang palad, noong panahong iyon ay walang mga kamera kaya kinailangan naming lumikha ng 3D scene ng mga pangyayari. Ngunit ngayon, halos lahat ay may kamera sa kamay kaya mayroong mga bagay na maipapakita. Ito ay isang gagamba na tinatawag na Metaphora incrastata na kabilang sa orb-weaving spiders at ang ibig sabihin ay umiikot sila at gumagawa ng bahay na parang gulong. Noong total eclipse noong July 11, 1991, nagdesisyon ang mga siyentipiko na obserbahan ang kilos ng mga gagamba na ito. Sa simula ay normal ang kilos ng mga gagamba, pero noong mangyari ang total eclipse, bigla silang nagsimulang alisin ang kanilang mga web na parang biglang dumating ang gabi. Pagkatapos ng eclipse, bumalik ang mga gagamba sa pag-weave ng kanilang mga web na parang nagsisimula ng bagong araw. Sa kabuuan, nakakaintriga ang pag-aaral dahil artipisyal na pinailawan ng mga mananaliksik ang mga web ng ilang orb-weaving spiders at hindi nila inalis ang kanilang mga web sa panahon ng eclipse at mukhang mahalaga ang ilaw bilang isang bagay. Ang isa pang halimbawa ay ang mga flamingo. Naobserbahan sila sa Seneca Park, New York State, at sa panahon ng total eclipse, pinalibutan ng mga flamingo ang kanilang mga anak upang protektahan sila. Ang mga adult birds ay nagtipon-tipon din sa paligid ng perimeter, nagkukumpulan sa mga bata at sisiw. Sa madaling salita, malinaw nilang nakita ang eclipse bilang isang banta, pero mukhang walang pangkalahatang kilos na pareho sa lahat ng flamingo sa buong mundo. Halimbawa, sa Smithsonian National Zoo, napansin ng Animal Care Team ang isang insidente ng kakaibang kilos ng hayop sa panahon ng eclipse. Ang mga flamingo ay naging tahimik lamang at normal na laging nag-aaway ang mga ibon, at tanging ang eclipse ang naging dahilan para sila ay tumahimik. Sa Dallas Zoo, nagsimulang umasta ang mga flamingo na parang dumating na ang gabi at oras na upang matulog. Nagtitipon silang lahat sa tubig kung saan sila karaniwang natutulog. Katulad na sitwasyon ang nangyari sa Phoenix, halos lahat ng flamingo ay tumayo sa isa sa kanilang mahabang mga binti, isinuksok ang kanilang mga ulo sa kanilang mga balahibo at nagsimulang magtulog-tulugan. Nagising sila pagkaraang matapos ang eclipse. Pero bakit nga ba tumutugon ang mga hayop? Simple lamang ang kasagutan, nagbabago ang temperatura at liwanag at palaging naaapektuhan ang kilos ng hayop sa kanilang kapaligiran. Sa panahon ng total eclipse, mabilis na nagbabago ang kapaligiran mula sa maaraw na araw patungo sa halos madilim na araw. At minsan ang paraan ng mga pag-aangkop ng mga pagong ay medyo kakaiba. Sa Riverbank Zoo and Garden sa South Carolina, may grupo ng 35 malaking higante na maaring tumimbang ng hanggang 880 pounds at kayang mabuhay ng higit sa 150 years. Ang tinutukoy ko ay ang mga Galapagos tortoise. Sa kasagsagan ng eclipse, nagsimula silang magparami. Normal na ginugugol ng mga Galapagos tortoise ang buong araw na walang ginagawa. Kaya't ang ganitong pagbabago ng mood ay talagang nagpagulat sa mga siyentipiko. Ang mga tortoise ng ibang species, sa kabaligtaran, ay naging mas aktibo at mabilis na kumilos. Pagkatapos ng eclipse, lahat ng tortoise ay nakatingin sa kalangitan habang hindi ganap na tiyak ng mga mananaliksik kung bakit umasta ng ganito ang mga hayop.
ipinagpapalagay nilang maaaring reaksyon ito sa pagkabalisa. Gayon din, ang solar eclipse, lalo na ang total eclipse, ay maaaring makaapekto sa paglipad ng mga moth at butterflies na gumagamit ng ilaw para sa kanilang pag-navigate. Sa zoo, bahagyang ini-adjust pa nila ang ilaw sa butterfly section upang makompensate ito, pero sa kabuuan, hindi naman talaga nakakagulat. Ang mga gorilya ay papunta na sa kanilang mga kulungan upang hintayin ang kanilang huling pagkain sa araw. Siyempre, hindi sila pinapasok ng mga tagapag-alaga ng hayop at labis na nagulat ang mga gorilya dahil sa kanilang pagkaunawa ay tapos na ang araw. Ito ay tungkol sa tinatawag na circadian rhythm. Para sa mga tao, ito ay higit na panloob at sino mang nakaranas ng pagbabago ng time zone ay alam ang pakiramdam kapag ang katawan ay hindi nakakasabay sa lokal na oras. Gayunpaman, para sa ilang mga organismo, ang mga cycle ng paggising at pagtulog ay kadalasang naiimpluwensyahan ng araw tulad ng mga gorilya at gagamba at marami pang iba. Kaya't ang dilim sa panahon ng eclipse ay maaaring mag-trigger ng mga tugon na tipikal ng gabi. Pero ang mga ito ay mga hayop na naninirahan sa mga zoo at iba't ibang laboratorio. Paano naman ang mga hayop sa kagubatan? Lumalabas na may mga dokumentadong halimbawa rin dito. Noong 2001, 250 volunteer naturalist ang nagsama-sama upang obserbahan ang mga hayop sa kagubatan. Ang mga tagapagmasid ay naglakbay ng 31 miles upang sabay-sabay magsagawa ng field research sa mga hayop sa Africa sa loob ng 3 araw na nakasentro sa eclipse. Ito ang unang proyekto ng ganitong uri. Sa panahon ng eclipse, ang mga hipos ay umalis sa mga ilog at nagsimulang pumunta sa kanilang karaniwang feeding spot. Pero sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, natapos ang eclipse, bumalik ang araw at huminto ang mga hipopotamo. Ang mga hayop ay mukhang nerbiyoso at balisa para sa natitirang bahagi ng araw at maiintindihan muna siguro kung bakit. Para bang kararating lamang ng gabi at ngayon ay aaraw na ulit, kahit sino naman ay malilito, maliban sa mga warthog, crocodile, zebra, waterbuck at ilang leon na hindi nagpakita ng malinaw na reaksyon sa eclipse. Maaaring dahil ito sa ilang hayop na hindi talaga napansin ang pagbabago at ang ilan ay walang routine na nakatali sa pagbabago ng araw at gabi kaya ginagawa lang nila ang gusto nila. Halimbawa, humiga lang. Sa mga baboon, ang lahat ay medyo karaniwan habang ang eclipse ay nagpapatuloy. Tumigil sila sa pagkain at inakala ng mga tagapagmasid na maaaring pabalik na sila sa kanilang mga pinagtutulugan. Pero pagbalik ng sikat ng araw, bumalik sila sa kanilang karaniwang lugar at nagpatuloy sa kanilang karaniwang gawain bilang mga baboon. Pero ang talagang gusto ko ay ang kwento tungkol sa nalilitong ground squirrel. Ang insidenteng ito ay hindi kaugnay ng taon 2001 o ng mga naturalista pero masyadong maganda upang hindi ibahagi. Ang eclipse ay naganap noong January 1889. Inilarawan ng ornithologist na si Walter Bryant ang kilos ng hayop sa sandaling iyon. Bukod sa mga ibon, nakakita siya ng ground squirrel na nakatayo sa bunganga ng lungga nito na puno ng mais ang mga pisngi. Ang ground squirrel ay labis na nalilito at naguluhan sa biglang pagdating ng gabi na hindi man lang ito tumakas mula sa tao. Bukod dito, tila hindi nito napansin ang mananaliksik, basta nakatayo lang ito doon na puno ang pisngi na nagtataka kung paano mabubuhay sa ganitong buhay. Sa katunayan, ang mga bagay tulad ng solar eclipse ay nakakaapekto sa lahat ng nilalang sa planeta sa ilang antas, kahit ang zooplankton ay nagbabago ng kilos. Alam mo ba na ang pinakamalaking kaganapan sa migration sa mundo ay ang araw-araw na pag-angat ng zooplankton sa mga karagatan mula sa kalaliman patungo sa pailalim na tubig bilang tugon sa mga signal mula sa araw? Kakabasa ko lang nito. Ang plankton ay umaakyat at bumababa sa paglubog ng araw at pagsikat ng araw ayon sa pagkakabanggit. Sa panahon ng 2017 eclipse, natuklasan ng mga siyentipiko na ang zooplankton ay kumilos ayon sa kanilang script. Umaangat sila habang dumidilim ang kalangitan at pagkatapos ay bumabalik sa kalaliman ng karagatan kapag muling lumitaw ang araw mula sa likod ng buwan. Ang mga ibon naman ay hindi rin magpapahuli. Sa araw, ang mga ibong lumilipad gaya ng mga buitre at red-tailed hawk ay karaniwang nagro-roost sa panahon ng eclipse. Ito ay dahil umaasa sila sa mga thermals mula sa enerhiya ng araw para sa paglipad. Sa makatuwid, kapag dumilim, bumababa ang mga ibon sa lupa. Lahat ito ay may katuturan, nawawala ang mga thermals sa gabi.
Ang mga ibong kumakain ng mga insekto sa paglipad gaya ng mga swallows ay umaalis din sa kalangitan. Isang pag-aaral pa nga ang nagpakita na ang malalaking ulap ng mga ibon na umiikot sa kalangitan ay bumababa sa lupa sa dami na napansin sa radar images. Sa sandaling nawala ang araw, lahat ng mga ibon ay lumapag. Ang sitwasyon sa mga nocturnal birds ay kabaligtaran sa panahon ng total eclipse noong August 21, 2017. Ang mga nightbird gaya ng mga kuwago ay nakita na lumilipad na parang dumating na ang gabi. Karamihan sa ibang mga ibon, gaya ng mga kalapati, tagak, ibis, trumpeter hornbill, at gansa ay tumahimik sa panahon ng eclipse. At naisip ko, paano naman ang mga manok? Tumutugon din sila sa araw. Noong April 2024, nagsagawa ng eksperimento ang mga siyentipiko sa isang tandang upang makita kung ito ay titilaok bilang tugon sa muling paglitaw ng araw pagkatapos ng eclipse. At ang sagot ay oo. 15 minuto pagkatapos ng eclipse, tumalon ang tandang sa perch nito at nagsimulang tumilaok. Pero sa kabuuan, ang kilos ng mga hayop sa panahon ng eclipse ay isang napaka-interesanteng paksa na ang mga tao ay talagang nagsasama-sama upang maunawaan ito. Isang simpleng halimbawa ay ang mga uwak. Upang maunawaan kung paano umasta ang mga ibon na ito sa panahon ng eclipse, kahit ang mga buong blog ay nilikha, lumabas ang mga tao sa lansangan upang mag-obserba at ibahagi ang kanilang mga obserbasyon. Ang ilan sa mga uwak ay nagtipon-tipon at umasta ng mas maingay kaysa karaniwan. Ang iba naman ay nagsikap na maging tahimik hanggat maaari kahit kalahating oras pagkatapos ng eclipse. At iyan ay ilan lamang sa mga halimbawa. Masasabi na ang ganitong pag-obserba ay karaniwang gawain kahit sa loob ng mga scientific circle. Madalas imbitahan ng mga mananaliksik ang mga karaniwang tao na sumali sa kanilang mga pagsisikap sa kung anong antas man ang kaya nila. Maaari kang mag-obserba lamang ng mga hayop at pagkatapos ay ibahagi ang nakalap na datos. Mayroon pang mga partikular na app tulad ng iNaturalist kung saan maaari kang maglagay ng kahit anong interesante. Kahit ang NASA ay nangolekta ng datos sa ganitong paraan. Bago ang April 2024 eclipse, isang citizen science project na tinatawag na Eclipse Soundscapes ang inilunsad upang pag-aralan kung paano naaapektuhan ng mga ganitong cosmic events ang wildlife. Sa madaling salita, hindi kayang makipagsabayan ng mga siyentipiko sa mga obserbasyon. Ang mga eclipse ay may napakabilis na likas na katangian na nagaganap sa buong mundo na may iba't ibang frequencies at extent. Imposibleng habulin ang mga eclipse sa iba't ibang kontinente at bakit pa kailangan kapag maaari kang humingi ng tulong. At hindi naman ito bagong ideya. Noong 1932, ang New England entomologist na si William Wheeler ay naglagay ng mga anunsyo sa mga lokal na pahayagan na humihikayat sa mga tao na itala ang mga pagbabago sa kilos ng hayop sa panahon ng solar eclipse. Sa huli, nakalikom siya ng mahigit 500 ulat ng lahat ng maiisip, kabilang ang mga kuliglig na kumakanta, mga kuwago na humuhuni, at mga bubuyog na bumabalik sa kanilang mga pugad. At palaging may mga zoo. Kaya kapag may paparating na eclipse, naghahanda ang mga siyentipiko upang obserbahan ang mga hayop sa ilang mga zoo nang sabay-sabay dahil kakaunti ang ating impormasyon tungkol sa kilos ng hayop sa mga ganitong pagkakataon at kailangan nating malaman kung ang mga kakaibang kilos ay nauulit sa loob ng isang species. Kung bawat eclipse ay may parehong epekto sa kanila at kung may iba pang mga factors na nandyan. Halimbawa, kung nagsimulang magparami ang mga pagong noong 2017 sa panahon ng eclipse, gagawin din ba nila ito ngayong 2024 o ito ay isahan lamang? Bilang resulta, noong 2024 sa 17 uri ng hayop na naobserbahan, 13 sa kanila ay nagpakita ng kakaibang kilos. Mga 75% ng mga hayop sa zoo ay nagpakita ng kilos na parang gabi o gabi na, at ang isa pang madalas na reaksyon ay malinaw na pagkabalisa. Pero wala akong makitang impormasyon tungkol sa mga pagong. Pero kahit papaano nakahanap ako ng impormasyon tungkol sa mga bubuyog. Sa panahon ng eclipse, bumalik sila sa kanilang pugad ng halos dumilim na, at pagkatapos ay sinubukan nilang mag-scout. Para mag-scout, umalis ang mga bubuyog sa kanilang pugad pagkatapos ng eclipse at bumalik pagkaraan ng ilang panahon, pero kahit ano pa man ang kanilang iniulat, hindi na umalis ulit ang buong swarm sa araw na iyon. Malamang na pagdesisyonan nila na masamang ideya ito, mas mabuting matulog na lang. Sa mga zoo, ang mga giraffe ay nagsimulang tumakbo sa kanilang mga kulungan
at huminahon lamang kapag lumitaw na ang araw. Ang Komodo dragon ay umasta rin ng pareho. Nakaupo lang ito buong araw at sa panahon ng solar eclipse, bigla itong nagsimulang tumakbo sa paligid. Pero ang talagang nagbigay ng interes sa mga tao sa zoo noong 2024 ay ang kilos ng mga lobo. Inisip ng mga tao na sa panahon ng eclipse, magsisimula ang mga lobo na umungol at gumawa ng mga bagay na parang lobo. Pero hindi iyon nangyari. Ang mga lobo ay nagpatakbo lamang ng walang tigil sa kanilang kulungan gaya ng ilang giraffe. At matapos ang lahat, hindi sila narito para gawin ang inaasahan natin sa kanila.